Hello guys! Kumusta po kayong lahat? Magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon. Magandang gabi kung saan man tayo sa sulok ng mundo. Ngayon guys ay magluluto po tayo ng chicken feet sopas. Ngayon po ay lagay na natin yung sibuyas. Then ilagay po natin yung bawang. Lagay po natin yung butter with garlic. Guys, ngayon po ay lagay na natin yung chicken feet. May sopas na po tayong ginawa ngayon, kaya lang ngayon gagawa ulit ako, chicken feet naman. Guys, ngayon po ay takpan po muna natin siya. Guys, ngayon po ay buksan natin, ilagay natin yung hotdog. Para magisa din yung hotdog. Ngayon po ay sabawan natin siya. Guys, ngayon po ay lagyan natin ng paminta. Guys, ngayon po ay lagay na natin yung gatas. Then, ilagay po natin yung macaroni. Guys, ngayon po ay pakuluin natin siya. Hindi ko na siya tatakpan. Okay na to. Guys, ngayon po ay lagyan natin konting patis. Konti lang siya para okay lang kahit katabang. May maliit na sopas at saka may medyo malaki. Guys, nilagyan ko siya. Guys, ngayon po ilagay na natin yung carrots. Guys, ay tsaka yung repolyo. Ayan guys. Ngayon po ay mekos natin siya. Mekos-mekos lang yan. Then palambutin ng konti yung repolyo at carrots. Luto na siya. Guys. Ngayon guys, ay hayaan natin siyang medyo kumulo muna. Guys, ayan na po siya. Luto na siya. Ngayon ay transfer na natin sa lagayan. Isang carrots lang po ang nilagay ko at saka konting repolyo. Guys, ngayon po ay ilagay na natin sa lagayan. Ayan guys. Ayan ang sopas na gawa ni CJ. Ayan guys. Later. Guys, ito na po yung sopas na gawa ni CJ. Ayan guys. Chicken feet sopas.
Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa aking YouTube channel. Sa mga panonood nyo, maraming salamat po. Sa mga subscriber ko, nagbe-views, nagla-like, nagko-comment, silent viewers, maraming salamat po sa inyong lahat. Kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, please subscribe to my YouTube channel, CJ Vlog. Hit the notification bell para updated po kayo palagi sa aking mga simpleng bagong video. Sa muli guys, see you on my next vlog. Bye-bye. God bless all. Bye-bye.